Flippy on the beat. Panty droppers lead. Nakagaya noon mga araw na makasama tayo dalawa. Iiyak yung sa akin mga mata. Ganun na pala tayo nakikasaya. Yung iko at tayo nakikisigan. Mainit-inang para manaligan. Mag-iingat kahit kapag tahimik lang. At aliligan kahit mga elit na may wala tayong kakailan. Anong nagbukapan? Ang ating buutan. Ginagahamay sa presa na ating dala. Ang saya-saya, yung ulang pahalata. At sa'yo ay na naman na upat ka ay kasama ka. Akala wala na, pero wala ko na masaya ka na. Sa mundo wala mga kakagawa. Nakakatumbas na yung nakadama. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo lagi ka nasa pusong isip ko. Isip ko at inaan ko na ninisita. Na ninisita sa isip ko pa rin ang bigito. Ang bigito ay wala alay sa